Maglalakad lang kami malapit dito lang sa malapit sa bahay namin. Guys, flower. Tanggal mo to. Sige. Hi vlog. Guys, ako vlog. Ay, ano ba? Mahulog ka. Bal! Ay, gara. Ay, gara. Ngayon guys, nandito tayo sa gilid ng kalsada. Sarap ng hangin dito paghapon na. Ang sarap ng hangin dito pag ang lawak ng palayan, pero hindi to sa amin. Ang ganda ng paligid, no? At andun sila. Si Tuban nagbabike. Papunta doon. Pag naririnig mo to sa kabilang Hi vlog! Waray nga diyan mga guys. Bal! Waray ka pangiliwa karigo. Dito lang sa akong talo nahulog ka. Bal, kunwari nahulog ka bal, okay pinag... Paano video? TikTok pa ni video. Ay! Hindi ka nung mitubol. Pag naririnig mo to sa kabilang andito ka na sa gustong sa baboy. Tapos ang buwan ng baboy. Ang baboy ka. Ato dito, pigiri. Param pam, para param pam, para pam,
pakialam si Ilin. Ilin!